Hello guys! Welcome to this channel. For today's video, we'll just have a short tutorial. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-download ng video na mula sa Facebook. Kaya bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag mong kakalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating channel. At syempre, hit mo na rin ang notification bell upang lagi kang maging updated sa ating mga latest videos. So without further ado, let's do this tutorial. So yun nga no guys, simple lang yung gagawin natin. Ang unang gagawin natin is pupunta muna tayo dito sa Facebook. Yun, tapos maghanap lang tayo ng video na gusto nating i-download. O kaya kung may nahanap na tayong video na gusto nating i-download. Pero for this tutorial, hahanap muna tayo ng video na pwede nating may download. So scroll down lang natin hanggang mahanap natin yung video na pwede nating i-download. Yun, scroll down lang. Scroll down. Yun, pag nakahanap tayo ng video, yun, try natin to. Yun, copy link lang natin siya. Then, punta tayo sa home. Then, punta rin tayo sa Chrome. Yun. Tapos, i-paste lang natin dun sa search bar yung kinapilik natin kanina. Paste lang natin. Then, go. And as we can see guys, nandun siya ulit dun sa video na gusto nating i-download. So, punta ulit tayo dun sa search bar. Click natin yung search bar. I-paste natin ulit yung link. Yun. Tapos, makikita natin meron nakalagay m.facebook.com. Yung m, dugtong lang natin siya ng basic. So, magiging siyang mbasic.facebook.com. Then, go lang natin siya. Yun. Tapos nandun siya ulit sa video. Gawin natin, isi-click natin yung video. Yun guys. So, makikita tayo doon yung 3 dot icon. Pindutin lang natin yun. So, makikita tayo download. Then, mag-i-start na siya mag-download guys. So, yun. Na-download na siya. So, try natin siyang i-open. So yun guys, nagpi-play na siya. So tapos na siyang ma-download. At pwede na rin natin siyang makita sa gallery natin yan guys. So ganun lang kadali guys mag-download ng video sa Facebook. So kung may gusto pa kayong malaman guys, just comment in the comment section down below at susubukan natin gawa ng another tutorial video. So yun lang muna guys for today's video. This is Various Tutorial. Thanks for watching.